Guys, question. Alin sa mga ito ang pwedeng gamitin para makagawa ng design sa t-shirt? Una, sandpaper or papel de lija? Itong plastic folder o itong rubber placemat? Sandpaper ako. Sandpaper, okay. Si Mika, sandpaper. Kuya James? Pangkarpentero yan eh. Malamang yung placemat. Placemat? Hindi rin. Ito yun. Plastic folder, di ba? Okay, sorry. Rod and James, mali kayong dalawa. Yes! Tama ang hula ko. Tama ka nga. Pero paano, Kuya Chris? Hindi ko ma-imagine kung paano. Anong design ang gusto mo sa t-shirt mo? Yan din ang idodrawing mo dyan sa sandpaper. Naku, di pa naman ako magaling mag-drawing. Face down. Drawing. Face down. Gitna na ba, guys? Tapos, lagyan natin ng parchment paper. Okay. Ito yung hindi nasusunog ng paper. Dali, kamay, mamainit. Mga iBelievers, huwag niyo po itong gagawin kapag wala po kayong kasamang mas nakatatanda. Okay? Wow! Dinidiinan ko na nga ngayon ng plancha for mga 1 minute. Depende sa init ng plancha ninyo, ang importante ay yung wax na galing sa crayons ay lumipat sa t-shirt mula sa sandpaper. Check natin. Yes, see. Pwede na, tingnan natin. Okay, let's see the finished product! Wow! Wow! Cute, oh. Nawala na siya dito. Namipat na siya sa t-shirt. Oo nga, galing! Ang sandpaper ay isang uri ng coated abrasive o pangkiskis na karaniwang ginagamitan ng aluminum oxide para maging magaspang ang isang side. Matibay at matigas ang aluminum oxide at meron itong melting point na 2,072 degrees Celsius. Ang crayon naman ay isang stick na gawa sa wax at color pigment na gawa sa paraffin wax na may melting point na 37 degrees Celsius. Ang temperature mula sa plancha ay nasa 170 to 240 degrees. At dahil mas mataas ang melting point ng aluminum oxide ng sandpaper, hindi ito natunaw. Ang kumapit lang ay ang wax at pigment mula sa crayon na may mas mababang melting point.